Hi! Kabuwagin sila. Hey, what's up mga amigos? So, we're doing reaction video for sa bagong commercial nga ning gawas karon sa Andox. So, medyo nindot ang commission ng amigos nga nindot ang story. So, balikan nyo tanaw sa maong short film. Wow. Mainit yan. Isang salya mo lang, nahuli mo ang pagtingin ko. Isang ngiti mo lang, nahuli mo ang damdamin ko. Kasweet ng pagkabata eh. Uy! Do. Wow! Naga first kiss na sila nga bata pa sila. Isang iglap ay bumigay. Alis na na tayo. Alis na tayo. Alis na kayo? Hala. Tandaan mo, kung saan mo yan, Docs, doon mo ako makikita. Kahit saan mapunta, dalangin ko rin Kaluoy. makita ka. Kahit saan Kaluoy ng Diyos. mapagpag, makilala So nakabuwag din sila pagka bata na. hihintayin, hahagipin, kahit saan pa makarating. Alam kong di mabibigo, sa andoks tayo magtayo. Yan, dako na siya mga amigos. Sa andoks tayo Wow! magkikita. Itaw na siya. Sa andoks tayo magiging isa. Sa andoks tayo Ayun! Dili magsasama. eh. Binagmao na to ang babae. Andoks di magkakalayo. Sa andoks lang tayo magtatagpo. Ish, pure yung mulay nila eh. Mapunta, dalangin Wow! ko'y Kalamis makita manok. ka. Kahit saan Mainit yan. mapagpag, makilala ka ang naghihintay. Kapas, babae. Hagipin, kahit saan pa makarating. Alam kong di mabibigo. Wow! Sana oil. Magtatagpo. Andox, tibok ng puso. So, mao to mga amigos. Sukat pagkabata nila na sila di ka nang permis sa Andox. O niya, nagkabuwag sila. Then, pila ka tuwing labay, nag-abot sila dito sa Andox. Yan, maong laki ng dagbida si Pio Pascual. So, wala sa babae, sa tumudila. So, nindot ang commercial. Salamat kayo sa pagtanaw ng mga amigos. I hope na ganahan mo sa reaction ka.